Ito ha, tanong. Okay. Tanong pa para. Ang sabi kayo na itayo ang iglesia na tinayo ni Cristo sa yung sinasabi sa Mateo 33 AD. Yung iglesia Katolika Romana, kailan na itatag naman yan? Yun din po yun, Pastor. Yung Iglesia Katolika Apostolica, that is the mark of the church. Okay. Sinabi ko na, di ba? That is the mark of the church. One Holy Catholic Apostolic. Bakit merong Roma? Sapagkat ang pananampalataya nyo na taga-Roma, balitang-balita sa buong daigdig. Kaya Roman Church. Okay, tanong. Yung bang sinasabi, pangalawa, yung bang sinasabi mo na nasa Roma, ha? Yung bang iglesia na yun, yung mga apostol, buhay pa o patay na? Buhay na buhay dahil nagpatuto si San Pablo at si San Pedro mismong doon. Sabi niya, di ba? Sabi ni San Pedro, the church that here in Rome, she is your sister in the Lord. Sa Tagalog, ang iglesia na nandito sa Roma ay kapatid ninyo kay Kristo. Basa, sa talata. Sinabi ni Pedro yan. Peter chapter 3 verse 15. Basa ha? Chapter 5 verse 13. Romahan sa Pedro ha? Anong talata? Okay. Anong talata? Unang Pedro 5:13. Unang Pedro 5:13. 5:13. Maganda yung masusura ang kabuhay natin. Unang Pedro 5:13. Basa. Ha? Binabati kayo ng nasa Babylonia. Okay. Nakasamang hinirang at ni Marcos na aking anak. Magbatian kayo ng banal na halik, pagkapayapaan, nawa, sumayin yung lahat na kay Kristo. Nasaan dyan sinasabi mong Roma? Ito, Pastor, babasahin ko. Magkakabili, Pastor. Kung ano yung Babylon yung tinutukoy ka, babasahin ko. Masyadong kilala natin si Abraham, sa Babylonia. Babasahin ko ha, kung ano yung tinutukoy na Babylon na sinabi ni St. Peter. Gagamit ako ng nalibing Bible. Gagamit ka naman ng iba. Bible din to eh. Hindi. Ang tanong ko kaya ito. Dito lang sa unang Pedro. Kaya nga unang Pedro ka lang doon. Ay, wala. Nagsinungaling. Yung sa literal, no? Kasi maraming translation ng Biblia. Kaya, anong Biblia translation? Gawa ng protestante rin to. The Living Bible, babasahin ko. Basa. The church here in Rome, tingnan natin to, Babylon na tinutukoy. Ayan. The church here in Rome, she is your sister in the Lord. So yung Rome, yung Babylon yung tinutukoy dyan sa KJV, Rome. Okay. Wrong. Ang tanong, ito. Ang tanong. Hilapan mo naman yung tanong. Yung bang Babylonia na tinukoy dyan, di ba nawasak yung Babylonia? Ang nawasak yung imperyo. Ang Babylonia. Babylonia yun. Okay, ang nawasak doon, yung imperyo ng Roman, yun yung Babylon dati. That is the pagan Babylon o yung pagan Rome. Yun ang nawasak, pero hindi yung church. Kanina, binanggit mo kanina. Ito nakaulat dito ha. Ang sabi niya kanina, dito ha, unang Timothy 3:16. Ito ang site ng talata. At tatawaging bahay dalanginan ng Panginoon. Basahin mo nga kung yan nakalagay. Unang Timothy 3:16. Nagsinungaling na naman ko. Basa. Basa mo na. Ha? Ang nakalagay dito sabi niya, tatawaging bahay dalanginan. Basa. Ano ba? Ayaw po na, tama. Mali ata eh. Okay, basa. Yung sinasabi ko. Unang Timothy 3:16. Pakita mo muna. Pakita mo muna pag Pakita mo muna, Pastor. Sige. Okay. Ito yung ginamit ko. Ito yung ginamit kong bahay lalaki. Grabe ka, katuloy ko naman, Pastor. Ito yung ginamit. Ito yung ginamit ko. Unang Timothy 3:15, sabi niya kanina, tatawaging bahay ng kalanginan, di ba? Ay, basa, tama yan. Basa. Ito yung ginamit ko sa Marcos. Mark 11:17 yan. Pakita mo muna! Pakita mo dito eh! Pakita mo muna!
doon. Ang ang sinabi ko, ang aking bahay ay tatawagin bahay dalanginan ng mga basa. Marcos yun. Hindi mo tinanong kung anong talata yun. 11:17. Marcos yun. Sige nga, ating tingnan kung bakit talaga yan yung Marcos. Anong Marcos? 11. Anong magkalabog sa akin? 11:17 yun. Marcos, anong Marcos yan? Bakit talaga yan? Sige nga. Anong Marcos? Ewan ko lang. Si Marcos. Sige. Hanapin mo sa laptop mo. Ito, Marcos. Yan po yan. 17. Bakit talaga yan? 17. 11:17. Oh, 11:17. Sila lang talaga nagpapakasay. Relax ha. Magkasalo. Marcos. hindi bagat nasusulat. Anong talata yan? Marcos. Anong Marcos? 11:17. Okay, basa. Ako ba bata kaya mo? Oh, ikaw ba basa? Sige. Hindi bagat nasusulat. Ang aking tahanan or bahay ay tatawagin bahay dalanginan ng lahat ng bansa. Oh, ay di ka. Marcos 11:17. Ito. Yan, tama yan. Tama. Ano mo yun? May nagigilang bilaw. Marcos 11:17. Alisin mo yan. At sila ay nagturo at sinasabi sa kanila, hindi baga nasusulat ang aking bahay ay tatawaging bahay panalanginan ng lahat ng mga bansa. At ginawa ninyong bahay ng mga tulisan. Bahay pa rin po ng Quezon Quiapo. Dapat talaginan. Ano ginawa ng Quiapo? Ginawa nilang bahay ng tulisan. Pulisan! Ginato, statue, random lahat. Pastor. O, ka, bakit? Ako, Basa, ganda! Ang ganda sa lahat eh! At siya na nagtuturo na sinasabi sa kanila, hindi baga nababasa sa kasulatan ng aking bahay na langinan at ginawa yung bahay ng tulisan. Mga anak, mga pinagawin dami! Nagpapalibigay talaga! Ay! Tama na! Tama na! Ewan ko lang! Tama na! Ang susunod kasi. Bida kalaban! Ako na! Hindi tulisan! Kasi ang ilaw na nakataslide na yan bukas. Ito. Ano ba yan? Alam nyo! Kaya pala ito bila silang yaman. Wait na ba? Wait na. Sino ba yung nagkamana yan? Ha? Sinungaling! Hindi pa yan. Kaya ang sabi ng Panginoon, ay, kaya magsama-sama man silang lahat at mababaya. Commander na yun. Anong oras? Kaya ko namang lima. Kung person ko, ha? Sige. Sa totoo talaga, hindi sila makapasok eh. Ito, basa. Sabi na kanyang inangkin niya, papasok daw sila. Hindi kayo makapasok. Basa. Pahayag 21:8. Basa. Ito na. Saan kayo ang puntahan? Ito ko. Ito sabi ito. Para kang kadamay. 21:8. Lawan ng Panginoong bahay. Ngunit sa mga duwag at sa mga hindi nanampalataya at sa mga kasukam-suklam at sa mga pamamatay tao at sa mga mapag-apit at sa mga ngaway at sa mga mananamang sa Diyos-Diyosan at sa lahat ng mga sinungaling ang kanilang bahay ay sa dagat-dagatang apoy na nagliliyab na sufri. Kasama ang mga tao, kasamang sinungaling. Kaya ngayon, sabi na kanila, ang membro daw nilang Katoliko, magkasalanan pa. Mamamatay tao sila magkasalanan eh. Kaya hindi magmamana. Hindi kayo yung nasa pinasalanan. Hindi magmamana. Saan kayo? Ang inyong bahagi sa dagat-dagatang apoy na siyang karawang kamatayan. Imperno pala ako dito mo eh. Kaya huwag kang angkin-angkin Melchor. Ngayon, ito ba? Ulitin ko, ito yung pahayag ni Juan. Ibig sabihin, revelasyon. Ha? Revelasyon. Ito tayo. Ito na,
pahayag, revelasyon. Hinahayan na. Ngunit sa mga duwag at sa mga hindi may mantataya at sa mga kasubsog lang at sa mga mamatay tao at sa mga mapag-apit at sa mga sinungaling at sa mga ngaway at sumasamba sa Diyos-Diyosan, ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagatang apoy na sa ikalawang kamatayan. Hindi kayo yung nasa Hebreo 12:23. Bakit? Inangkin mo kanina na ang inyong mga membro, mga mamamatay tao, lasinggero, mga masasama, katulisan, hindi na Pasalamat sa kanila. Kaya nga na. ngayon, masakit tanggapin ang katotohanan. Sabi ni Kristo, Juan 8, talatang 31, kung kayo'y patuloy na sumunod sa aking aral, tunay nga kayo, mga alagad ko. Kaya patuloy kaming sumunod sa aral. Bakit? Mga alagad kami ni Kristo. Bakit na? Bakit si Pastor nag-aanib? Ang sabi, ipangaral ang mabuting balita sa buong bansa. Kaya ang bansang Pilipinas inabot. Yung kanya sa katunayan lang, inangkin niya na sila yung panahon ng Roma. Hindi. Sa Pablo, ang binanggit niya doon yung mga hintil. Katunayan nga, mga hintil ang tinukoy doon. Sabi ni Kristo, ikay sinisilang Pablo, dadalhin mo ang aking pangalan sa mga hintil. Ang mga hintil, ang kahulugan niyan, mga sumasamba sa mga bibing Diyos, mga Diyos-Diyosan. Yan. Kaya nga, dapat kayo yun. Ano talaga yung tinukoy ni Pablo? Missionin kayo doon. Ang problema lang, hindi kayo nakalaya doon sa Diyos-Diyosan eh. Patuloy niyong sinasamba ngayon ang mga bibing Diyos-Diyosan. May awit 127, 1. Mga Diyos na may mata, hindi nga nakakita, may tainga, hindi nakakarinig. Pinapasan siya sapagkat hindi nagkalakad. Pinaposisyon ninyo eh. Ang inyong Diyos, pinaposisyon nyo. Tama ang pagkahula ni Isaias. Kayo yung mga hangal at bulag. Masama sa Diyos. Nasa Biblia rin yun. Nasa Biblia yan. Mga bulag hangal ang tawag sa inyo ng Diyos. Kayo yung nagsasamba sa mga nilikha. Nasa halip ang sampahin yung manlalalang. Anong ginawa nyo? Pinalitan nyo ang walang kasiraan sa mga nasisira at sinasamba nyo ang tawangis ng tao, babae at lalaki. Kaya pinagmalaki mo ba yung mga santo mo dyan? Walang utos si Kristo. Nagawaan sila ng larawan. Dito ha? Saan talata na si Kristo at ang mga apostol gawaan nyo ng larawan? Ito pa, kung buhay lang yan si Pedro, na niluluran nyo, nadakukan kayo. Bakit? Nung si Pedro buhay pa, sa akot ng gawa, ganito, nasalubong siya ni Cornelio. At si Cornelio nagpatira pa at sinampa si Pedro. Anong sabi ni Pedro? Tumindig ka, Cornelio. Ako'y tao rin. Hindi piling sasambahin. Lumuhod at nagpatira pa. Kaya ang aral nyo, unang-una, talungat na sa Biblia. Kaya ang sabi ni Kristo, ang aking bahay, tawaging bahay na langinan. Anong ginawa sa Quiapo? Andan nyo ng kapaligid, ginawa nyong palinggi. Kaya nga si Kristo nagalit, pinagbabalya yung lamisa. Kaya kung buhat si Kristo dito ngayon, yan sigurado ibabalya yan lahat. Ang mga pulis wala nagawa, bakit? May lagay din. Ang pulis may lagay din eh. May lagay din. Bakit? Kaya kung walang lagay yan, lilinisin yan. Bakit? Ang kaya lang kasi galawin ng mga pulis, yung mahihirap na mga bindok. Pero yung mga naglalagay ng malaking pera, andyan lang. Kung porsyento, wala kong pakialam kung sino magalit yan. 20 seconds. 10 seconds. Ang sabi nito, ang soul ay nakakabulag. Sinusulat nila eh. May lagay kasi. Kaya ang inyong mga Diyos dyan, mga nakalagay santo, walang nagawa. Pero kung buhay pa si Kristo, time. Time na. Wala pa pinagsayo na yun. Sige lang, okay lang. Ayan, tapos na. Ako naman, magtutuloy ako.